Mahirap mag-video. Ganito papasukan natin. Mahal na mahal ang bike. Yung bike natin nadadala ng agos. Guys, good morning. Wendell Tipsanan here and welcome to my channel. For today's video guys, ay magti-trail kami. Original plan 5 pero dalawa lang kaming natuloy ni Dennis. So meron daw dito secret trail. Secret ba? So titingnan natin kung ano yung secret trail na yan. First time natin doon, kaya medyo challenging at excited. So tara, let's go! Anong pangalan ng lugar? Inmalog? Imalog. Imalog? Pero hindi ko sure kung Imalog yun. So second time na din Dennis doon, tayo first time pa lang. Kaya medyo nakaka-excite. Hindi pa tayo sanay sa trail. So tayo ay nagsasanay-sanay pa ng paunti-unti lang. More on road tayo eh. So para maiba naman, maganda yung nasasanay din sa trail. Kaya sasama tayo kay Bayaw. Si Dennis mahilig sa trail to. Malakas sa trail. Paano masabi? Guys, ay binabaybay namin ang daan from Rosario going to Katagintingan. Kasi doon daw ang daan papuntang Imalog. Kaya tingnan natin. So yan guys, medyo late ang araw kasi sikat lang. O, time check natin 6:45. At medyo maganda-ganda ang weather natin ngayon. So mag-enjoy sana tayo sa ating ride. So guys, itong lilipat na tayo kasi liliko tayo sa kaliwa. Itong daan na to guys, papuntang Agoo. Galing Rosario. Before mag-downhill, liliko kayo sa kanto sa kaliwa papunta ng Katagintingan. So doon ang ruta natin ngayon. So andito na tayo sa kanto.
Hindi pa na perfect ni kuya kaya gusto niyang i-perfect. Nabutas. Ito kuya oh. Yan, tapos dito sa gitna. Doon. Pwede mo din tawid ganun oh. Talaga. Ay. Nagda, stop na. Wala. Next time na lang kuya, bawi ka, bawi. Sige, sige. Dito na tayo sa lugar ng Salvador. So meron ditong farm and napakagandang mountain view. Ayun, so ganda na. Parang painting. Ganda ng view. Tapos sa kabila dagat. So meron dito na kalsada dito naman, okay, sementado. Malinis. May KFC dito guys. Tuturo ko sa inyo mamaya yung KFC kasi nadaanan na namin yung Jollibee. Kasing Jollibee. Puno ng customer yung Jollibee kaya sa KFC kami. Rough road ulit. So talaga magpuputik tayo ngayon kasi trail tayo ngayon, trail. Buti hindi ganun kaputik. Oo. Kasi last time yung photo kong daan namin doon. Oo. Lubog na tubig lahat. Yung hams na yan doon na natin doon. Oo. Mataas kasi yung hams na yun, no? Oo, ang taas natin ang talon niya. Oh, yun. So sarado ang McDo. Puno ang Jollibee. Luto ka atay? KFC, eto na. Yan. So tara guys, stop over sa KFC. Guys, andito tayo sa KFC. Sabi ni Dennis KFC daw to eh. Ayan. Ang daming bulaklak dito. Ang ganda. So yun guys, tapos na tayo mag stop over at kumain. Larga na ulit tayo dun. Let's go. So ito yung daan guys. Buti hindi ganun kaputik kasi hindi naman mula ng malakas kagabi. Hindi ganun kaputik. So swerte tayo, hindi pa ganun kaputik. Let's go. Kalabaw, sabay sipa. Pug. Sarap mag-tent dito. Patag, Carabao grass. San ka pa? Natunog. Yan guys, hintayin natin sila. Naglilinis ng daan. Ayan. So medyo fail talaga ang ating ride ngayong araw. Buti na lang may kasama tayong professional oh.
Beginner. Amateur lang po, amateur. Amateur daw pero wag ka. Hindi na tayo pwede mag-video kasi guys pag palusong kasi delikado. Kaya safe ride. So hindi natin nakukunan ng eksena yung mga palusong. Ayan. Anong lugar na kaya to? Hindi ko na alam. Anong barangay to? Ayan na, dito na tayo sa Madamo. May ahon ba? Gusong. Ahon konti pero gusong. Yan na yung lusungin. Oo. Pero ganito din yung lupa kaya maganda. Oo. Ayun guys, doon tayo pumunta. Medyo lusungin daw to kaya hindi muna tayo magbibideo kasi syempre importante safe tayo. Tara, let's go. Kaya mahirap magbideo. Ganito papasukan natin. So mga mabababa kaya mahirap magbideo talaga. Sayang wala tayong action cam. Next time pagbalik natin. Videohan ko sayang. So harang, buhat tayo ngayon. Ang view ganda. So yan guys, tapos na tayo sa trail. Nasa residential na tayo. Pero may dadaanan tayong ilog. Ilog naman. Ito yung Ah, dahil nagpahinga di ba? ano ko yan? Ha? Anong barangay to? Yan o. Ambalangan. So andito tayo guys sa Ambalangan Barangay Hall. Andito tayo. Papahinga muna tayo dito sa Barangay Hall ng Ambalangan. Dito guys ang Barangay Ambalangan. Pupunta doon. So dito tayo Yung malalantay. pupunta, tatawid ng ilog. Guys, nandito na tayo sa tabing ilog. Sabi ni Dennis, 3 beses tayo tatawid ng ilog. So ito yung first. Ayun. Yun yung first ilog na tatawirin natin. Kaya tara, suugin natin ang ilog. Dito. Pag summer. Puno to ah. Palagay ko nga mababa doon. Oh. Tapos mabato. Tahimik ito eh. Oh. Malalim. So guys, dito tayo tatawid sa ilog na to. Kita niyo sa likod ko. Ayan. Tatawid tayo ng ilog. So another experience to sa atin. First time natin magbike na may tawid ilog. So ayan. Ilog. Bow. Mahal na mahal ang bike. Ayaw mabasa. Yan guys, tatawid tayo ilog. Medyo malakas ang agos. Yan si Kuya Windel. Nagbubuhat. Ay, wala. Ang kaladadalan dyan eh. Yeah, malapit na si Kuya Windel. Ay, tabang nga bandayan ka? Ampay, bawal na insirada mo kanon. So nga, bala may magkuwag pakasta. Rod. Okay, ayos. Yan guys, malakas agos. So yan guys, nakatawid tayo sa unang ilog. Masayang experience. Maganda naman yung ilog, hindi ganun kalalim.
Tapos hindi din ganun kalakas ang current ng tubig. So safe siyang tawirin. So ito ay part na ng Pangasinan ano? Season ano? So itong lugar na ito guys ay part na ng season. Season Pangasinan. Putik. Pati makalusot ano? Dati ba kayo? Sabi kasi ni Junjun, tumataba kasi sila. Pero nag-ilog kayo dati? Nung last? Oo. Nag-ilog kami. O di kung sa kayo dumaan, doon tayo. Ano kayong barangay ano kaya to? Part pa na ito nun? Iba na? Tara-tara ata to. Tara-tara. Tara-tara, let's go! So, tatawid ulit tayo guys ng ilog. Mga lamang ilog.
So ayan guys, andito na tayo sa Udyao, Rosario. So back to highway tayo. Ito yung exit natin dito, highway na. Ayan, going to the left. Ayan. Itong rutang to guys, puntang Rosario na to, bayan ng Rosario. Ayan, tapos yung papunta doon, yun yung puntang Manila. Ayan. Tawid tayo. Tatawid tayo guys. So let's go. Let's go. Tawid. Yan na. So bikers. Ayun. Kaya nga paspas eh. Kaya nga. So dati checkpoint. So checkpoint na to ay sa La Union. Ayan. Baba tayo no. What's up guys? Andito na ulit tayo at nakauwi tayo ng safe at ligtas. So kung natapos niyo po ang video ko ito, maraming salamat po sa inyong panonood. At maraming salamat po sa aking mga subscribers. Sa hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe, like, and share my videos. At kung gusto niyo pong makasama sa mga susunod kong video, please hit the notification bell para lagi po kayong updated. So maraming po salamat. Hanggang sa muli, be safe.